Wala na dyan ba? Ano daw yun? Bahay ng bayan ng May Binungay. Bayan na May Binungay. Hi guys, magandang araw sa inyong lahat and I'm here in Anda, Pangasinan. Nandito kami sa Poblacion Anda. Ayan. We are in Presidencia de Anda. And tutuloy kami mamaya sa aming bahay sa Kabungan. May dinaanan lang sila dito sa munisipyo or sa police station because of a dispute in one of our land. What? One of our land, parang ang dami naming lupa ah. Okay, so yun, and see you later when we arrive at Kabungan. Okay, bye. Hi guys, so dito na kami sa Barangay Kabungan. So dito ako lumaki. Dito ako nag-aral ng elementary, high school. Ayan, Kabungan Barangay Hall. Pero hindi dito sa Barangay Hall, kundi doon sa school namin doon sa nakita nyo na sa mga previous vlog ko. Eh. Ready na kayo, Nen? Sarap to? May ano, halo-halo. May halo-halo. Itulak ang ice cream. Hey guys, nandito ako sa Tondol Beach, Anda, Pangasinan. Ayan. So, naglakad kami sa barangay, kaya lang it's Sunday kaya medyo mahirap. Kaya dumaan lang kami dito sa Tondol Beach. Ayan. May ginagawa mama.